Ngayon, ayan. Gabi dito. Welcome back guys. Balik na naman tayo sa sa live. Tagal-tagal na rin hindi nagla-live eh. Ayan. Dito kami ngayon sa Wafra Desert. Kaya medyo maingay dito kasi ang dami mga bata. You're the meaning to my life. You're the inspiration. Magkilinaon sila ro. Magkalalaon sila. Mga amo. Ang panood ng karnaan. Hmm. Ba't magsigluto man mga balay-balay? I-drill lang sa balay ito pero wala ipaluto og balay de Mary. Wala tong luto sa kusina. Madam dalal kasi si Atufa.
10 million people in the house. Mega love shout out. Aray ko. Shout out. 10 million people. Tayo naman na ganyan ang followers. Sinunit, nunit, makasinag. Mga follow duman na. Mga gano'n magmanda na mga video rin sa followers. Shout out. Ano siya? Hmm? Eight million people in the house. Mega love shout out. Hindi magambal kay live ko mag-mute. Hindi ko mag-mute. Dito kami sa Wafra, sa desierto. Ayan. Oh. Ang ganda dito. Oh. Si Mary, oh. Si Mary yan, si Mary. Nagsayaw-sayaw siya. Eh, di ko ba nga angan. Hindi pwede makapag ano dito kasi makikita tayo ng mga makikita yung mga bata. Bawal. Kaya sumasayaw si Mary. May alaga niya. Magtatago. Magtatago din. Ayan o. Sumasayaw si Mary. Ano Papa? 8 million people. My love shout out. Thank you guys. I'm back. From now on, magla-live na ako. Umaga, hapon at gabi. Yan, magla-live tayo. Mag-comment kayo dyan para ma-open natin din yung ano nyo, yung bahay nyo at saka ma-subscribe din natin. Say hi. Yan. Shout out sa 8 million people in the house. Shout out. Thank you so much. Dito ka magsayaw, Mary, kasi may mga bata dyan. Yan, sa sobrang ginaw, ito na nangyari kay Mary ngayon, sumasayaw na siya. Mary Ann Kahinta Vlog. Guys, subscribe nyo rin yan siya. Ayan, oh. Grabe ang ginaw. Tutoy Bibo. Oh, diba? Namin si Mary yung south. Cute pa na jacket ni Mary. Rashi. Hi. We're fine. Thank you so much. Sobrang ginaw dito. It's very cold here. No. Rashi. Please subscribe my channel. Please subscribe also Rashid Mary Ann Kahinta Vlog. She is our dancer for tonight. We are in Wafra, Kuwait. She's dancing in the tune of Tutoy Bibo. Do you know what is Tutoy Bibo? Tutoy Bibo is a very popular song from the Philippines. Agay. Dugo naman ilong ko, Mary, ah. I'm double. I'm triple. Ah. Mary, are you single? Yes. He's asking if you're single. Mary is single. That's Mary Ann Kahinta. She's single. Sabia Ali, hi. Mega love shout out. Thank you. Sabia Ali. At Sabia Ali. Yan. Thank you. These are your channels. Wait, I will go to your channel and I will look at that. That's Mary Ann.
No, she's Mary is the one who's dancing there. That's Mary Ann. She's my friend. I am here taking her oh taking her I'm taking her video. No, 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 no. Tutoy video. Tutoy bibo. Ang galing, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw. Bibong bibo, bibong bibo ano? Bibong-bibong gumalaw. Tut, tut. Tut-tut daw. Video ko daw ko dito. Siya ko eh. Ano siya kung ano? Paminit. You guys are so cute. Yes, Mary is so cute. That's Mary Ann. Wait, I will visit your channel. Nam! I'm here! Sar. Sar. Is this your name, Sar? You only have 4 subscribers. You don't have any video. Sar? You don't have any video. Ne, pati ang ano mo dio? Very nice. Yeah, that is Mary Ann. Rashid, Rashid. Also, you have no videos and no subscribers. Mimi, layo Sorry si Mimi. daw. No, it's okay. I love your channel. Thank you so much. Ay, napil. Saber Ali. Thank you so much, Saber Ali. Thank you so much.
Yes. Have a good night. Ah, naam. Kata Robert ba? Mimi, matar ka, ha? May katuro-turo. Ti ano? Parang ito ba? Ti ano man kay gusto man na gani nila? Four million people in the house. Mega love shout out. Thank you for dropping by. Ang galing. Ang galing mo kasi. Mayaw.
Tuto talong mo, mega love shout out. Thank you so much to.